Where are you? Why? Victory Liner. Tirana. Ay, mama. Sorry. Oh, yun. Okay. Play. Oo. Mga kosa, nasa bus na tayo. Ay, pero bus. Bus. There's a bus. It's a bus. Mga kosa, may mga kosa tayo dito. Yun, liko na. Yun. Yan. Bye. Naalala pa nila yung mga kosa. Bye. Yung mga kosa, ingat. Bye. Ingat. Kita kids. Drink ng kalamansi juice. Kalamansi juice. Says you. Asayas. Ay, di pa tapos. Oh. Asim na asim, oh. Oh. Kalamansi juice. Paano? Drink. Done? Parang di naasiman talaga yan. Hindi. Magaling. One more time dito. Ito kayo. Yan na. Yung mukha niya Oy, galing mo naman. Ikaw unang-unang nag-damage yan What's that? Daraman. Cake daw, cake. Cake yung daraman? Daraman. Lemon. What's that? Daraman. Lemon. Yummy, daraman. Lakas mo Galing mo mag-request Daraman. Eat daraman. Yummy. Yummy. Mahilig siya sa kakanin First time kong kumain ng daraman. Lemon. What's the taste? Malayo siya sa panlasa ko sa Biko. Iba. Saka kakaiba yung amoy nito na Parang lasang panis. Huh? Ako, yung panlasa ko iba Parang malagkit siya masyado. Na makapal. No? Parang makapal yung pagkakataan niya. Lagkit. Iba-iba kasi yung lasa. Hindi ito yung ni-expect ko na lasa. Medyo matamis yung pagkaan. Pero kulang sarap. sa asukal. Pero hindi ganun katamis talaga itong daraman. Panada, saka chocolate. Sa Baguio, mga kosa. Warden, say Anong say? what the? What the? O, yun. Try mo siya ng chocolate drinks. Yung panada. Mga kosa, ang lakas ng hangin. Walang araw-araw. Mas 9 na halos. Natangay yung mga natin. Alaman natin yung sinasasakupan ng kapitbahay. Most eyes I do. Ko sa ice at low. Na-aksidente yung balikat ko, hindi ko maiangat. Hanggang dito lang yung angat niya, Line. Taas. Pababa ulit. Ow. Yung medyo bumitaw. Oo. Ayaw nyo lang magtabi kayo, Ayaw talaga nila magkatabi sila, Nakapatong pa. Matatapilan lang.